luto na ang ating bilo-bilo. Uy, wag mo. Kinis niya na si ate niya. Kinis niya. So ayan guys, good morning. Yan, today is Saturday. Yan, ngayong araw guys, i-deliver na yung ating kubo. Excited! Yan, kahapon guys, sinimulan na rin nila Kuya Alan yung paglagay ng puting. So pinapatuyo pa. Baka bukas pa pwedeng ilagay. Ayan mga ka-dragon yung pinagawa nating puting ng kubo. Bali, 8 yan. Ito namin banda nilagay para space dito. Gagawin daw nating parang kusina. Tsaka maglalagay rin tayo ng mga lamesa dyan. Bali, nakapaside siya dito guys sa highway. Ito yung aming pakuan. Blessing. Pablising. Bilo-bilo. Bilo-bilo. Paborito ng bayan to. Paborito ng matatanda. Pinatsalan ng laptop ko pala yan. I-say ko ninyo, mag-ensayo ako kung na. Hindi kang bumbahan ko dati. Ayan guys, nakalagpas sila. Bakit na yung manakabay? Ha? Ayun o. Kinaway-kawayan pa namin. Wala sa isang part. Ayan na. Guys, pagkain na kainan. Libre mo daw. Oo, Ay, ito pwedeng buhatin. apo, mabigat ko yan. Kadami man palang magbuhat oh. Hindi na problema na. Kaya nyo na yan eh. Nagaduda mag-ayam eh. Ha?
natumba nyo yan, hindi namin bayaran. Oh, la, Diyos ko. Magasgas. Baka mabali. Dito na tayo, dito na. Dito na, pre. Nangangat to. Bisa nyo mabali na. Ag-nervous kami. Okay. Yun. Yun. Success. Woo. May tubig pa kayo dyan, ma'am. Pa? Naka-shade pa. Kanina bayaran to ay? Pabilang po. Ito, paper mo na lang ito dito. 6/40. Ay, dyan ako. Punta mo itong ilog yan. Dito doon yan. Saan eh? Pangalim na kayo noon. Tapang mo na, palabas ka, kababa na. Kanya makuraw, ay hindi ako pati. Malawakan lang daw pala. Oh, house tour, house tour. House tour. Kubo tour pala. Pwede na magkuhan? Ang ganda naman. Ang ganda ng kubo ni Quarog. Oh. JD, oh. Doon kayo ni ate. JD. May kulungan na si JD. At si Yang Yang. Hi. Ay! Hindi ko yung baby. JD, meron pa sa taas. Taway. Yan kung ka. Doon ka sa taas Yang. Dali, akyat. Go. Go, akyat. Kamag ano, anak ko. Ganun ba parang ano? Alaman pala ito sa tulugats mo po. Kasi na tayo lahat. Pwede tayo lahat yan. Malaking kayo. Gusto daw ni Gigi kong tase. Yan, magkano rent mo dito? Dalawa dyan eh. O, dalawa tayo. Dali. Aray ko, ayaw na. Takot. Yan, diyan kayo mag-play natin. Bawal dyan. Ay, yung pako niya hindi nakapano. Hindi pa ako nilagay. Kahit ito, wala. Hindi pa ako. Yung ano, yung maliliit. Kawain naman yan. Ano naman mag-giring? Kung may giring yan. Nakalagpas sila. Sige, sigaw. Kuya! Ay, ano ba ba na? Dito ka. Kuya! Dito ko kanina dun eh.
Ay, nakita niya? Hindi na siguro mag-uwi si Kwan. Kwaro. Naku, Kuya Jubay, baka piston mo na itong tasa. Go, JD, go! Kalaki ng share ko dito, kamo nga, JD. Kalaki ng share ng tito ko. Alangan mouth. Kuya Johnny, yan na si JD, oh. Kanya na daw tong taas. Oo, hawak kita, oh. Magbutong dating. Hindi ba ka tayo? Go, doon. Wow! Open mo. Baka mag-shoot ka naman doon. Wow! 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 Jump ka dyan yan, jump. Patingin niya daw kung maka-jump. Mapunta doon. Babaan ni Karo girl. Tayo ka kasi! Ay, nabaltog. Ay, nabaltog. Lagyan mo yung TV. Lagyan mo rin ng TV dito. Di ba yung TV sa bahay? Oo. Pero kasi ba dito sa TV? Hindi lang mo. Wala, hindi ka nga umatun na. Para na sila malapit. Dito. Kuya, kahit Oh, dito yung TV. kukulambe. Pwede na rin. Basta matundayin ko. Oo, basta matunda. Wow! Parang yung maliliit. Yung sa akin, Ay, yung walang ulo. yung ano ang binibili ko. Ay, walang ulo pala. Dalawa. Baril ang pinag... Oo, baril. Maliit. Yung pang furniture. Meron ako niya sa bahay. Hindi maano. Kahit ganito na lang bahay natin yun. Gusto mo yang? You like it? Yang? Yeah. Are you happy? Ha? Are you happy, Yang? Ha? Ay, salamat. Hindi na tayo ma-stress. Ano ito? Thank you so much po, Magkano ito? Kuya Janin Gayam. Kaya magkano ito? 110. Ito na yung pinagawa ko. 130. Binigay niya ng 110. Dito daw siyang niya. Ha, buhatin na daw. Oh, dito lang tayo. O, magbuhat daw sila o buhat. Yan, iusod lang natin dito, guys. Hindi pa kasi siya pwede ilagay at... Ano nyo dyan? Kasi dyan, puno! Taas mo! Mas mabigat dito. Magbigat dito dahil marami dito. Nga, hindi lang ilan ang silang magbuhat. Ay, puro mo sinyo ka sa harapan. Ay, mapuputo. Masira yan. Sira yung... Okay na yan. Ay, kulang dito! Ay, sa sinyo ka. Baka marba na. Ano na po? Hanggang dyan muna. Ay, hindi pa pwede, kuya. Malambot pa. Magmerienda po muna kayo. O, sige, lagyan natin yung picture frame natin doon. Pwede na rin, kuya. Oo, pwede na ito. Yun, luto na ang ating bilo-bilo. Pamasahin namin yun. Nagatulato ka pa dyan. Magkain na sila. Ito na yung pangatin. Lukuhin mo eh. 20-20 lang po yan. Binintahan. Okay na kami ganito. Ay, bati natin mo na. Jeff. Jeff, diwala tayo yan. Bayad dyan, kala yung bulo-bulo. 25 daw po yung isang ano. Sige po, salamat din po. Sa sunod po yung isa. Charot. Deliver na lang po yung isang maliit pa. Charot lang. Apo, si JJ, pistunan. Yung pisto ni Kwarogan. Ha? Apo, mas biyag nun next. Unan pala, di kayo nagdala. Yang, happy ka, Yang? Ha? Are you happy? Yeah?
Nandito kami nakapistahan. Awanan guys, awanan. Hindi, pag tangali, may oras-oras. Oras mo. 1 to 2 ka, 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5. Hindi ka rin dito man, oh. Maglagay din nga daw ng doorbell. Maglagay lang tayo ng doorbell doon, oh. Yung may mga pangalan. DJ! Sinong gusto mong ano, mag-serve sa'yo? Pindutin mo yung DJ. DJ. Puro DJ sa Bukas ko lang kasi ito, oh. Siyang yan, sinasara niya. May tali to. Ilaw? Doon pala. 60 lang yung sunod. DJ! I love it. Hot, hot, hot. Sante, tunay na rin ko. Papukitan tayo lamisa. Papukitan kung di tayo magkain ng bilo-bilo. Halika, kabata na rin natin magkain ng tinag pa. Matuluan. Mga sanwal. Ano yan ang base niya? Magbili na din ng Bigyan mo ng Uber. No? Ay, di ba meron kayo ano mo? Sarap na meron kagad na po. Sakit ko na sa bago. Ayun sa Pwede mo iba meron pa doon. Ito pa rin sa ginawa nila. Okay, dito siya. Kala ko na may isang kwan. Tapos may lamp akong Oh! siya, yung parang, ano din siya, pina-charge. Pag isa dyan, oh. Order ko na lang. Parang gusto ko mag-agaan dito, magkape. Coffee please. Auntie! Kape nga dyan. Black coffee. Ante, lumi nga. Auntie sabaw. Auntie sabaw lang nga dyan sabaw. Doon po sa kubo. Oh, pasok ka na. Ang pasok eh. Ang pasok papunta dito ang bukas. Huwag ka din. Hintay, di ka na mahulog. Kaganda ng higan mo. Pagtanghali, sipte. Wala nang gising. Huwag na ako isturbahin, kama. Pag nakatulog siya sa tanghali. Sa tili pasing pag tanghali hindi pwedeng kuan ay hindi natutulog. Talagang kuan ay mapan-mapanlat ka jay matana. Wala ho. Guys, lang si JD oh. Pau. Basta biyag parang. Tayong ano. Sarap ng mangga guys. May chest Isaw-saw tayo. natin sa armang. Dapat may Alamang. box dyan, oh. Lalagay. Ayan guys, nakabitan na ni Kuya Joby ng solar light. Sayang yung nakatulog. Hindi masaling. Bilo-bilos na pa mga. Wow! Apo na yun. Pinag-uutot na na. Tagal sa mga tot ko na kastay. Ayun na. Hindi pa nga ako nakamove on kahapon. Nagkuha daw kayo sila ng mangga. Sabi doon ng Queen Marcel, wala na daw siya lalay. Una yun, sabi ko ba? Uy, wag nakinis niya na si ate niya. Kinis niya. Quiet, natutulog. Mamaya mo na ikis si ate, ha? Halika na. Binibinta mo nga. Hoy, may gabili. Oh, sino ka dito eh? Oh, magbili ng ulam, wala siyang makita. Hoy, wala pa tayong inapoy. Halay, wala pang inapay? Yung tanag lang. Yung tanag mo pa. Sila mo isa. Mangga po tayo. Sarap ng bilo-bilo. Masang halo siya matamis. Hindi ka nagdalo. Dito niyo makuwi. Next. Kaya mangga doon. Sabado eh. Guys, pinalayas man kami ni JD sa kubo. Ayaw niya ako pa. Magiga ako doon sa ano. Dito ang ending dito lang rin kami sa labas, ha? Awan mating abeng. Napan-napay mo sinirata ko ano, ridaw? Ha? Madi tayo makasarap, ha? Sikip. Pwede. Kaming dalawa pwede. Nakatulog ang nagigil. Yan, may ano tayo, may bisita. Ay, kung nakita ko ito, sabi ko, doon ikot kila, ano.
Nakita niyo nung nagdaan? Lucy. Oh, Lucy, oh. Parang tambayan na ni ano Lucy, pasyal si Lucy, ah. Namana niya kay Ate Yang Yang. Parang di ata nasut niya ni Popot Minsan din, isang beses. Meron pa yun, no? Sa mga damit ko isang beses lang. Ano yan yan? Paano daw ganda? Pakita kay Tito yung ganda. Parang ganda? Ito na, dali para bigay ko na to. Ganda muna, ganda. Sarap tulog. Sarap tulog. Kanya talaga mapunta tong ano. Sarap tulog ni Kwaro mo. Nakanganga pa. Ayun guys, hapon na naman. Pauwi na naman ng mga ladies. Pero sila Gigi guys at si Auntie Pasing, sila Ate Greta na una na. 3 na lang kaming naiwan dito. Nagsasarado na rin kami. Ayan, baka bukas, Sunday, andito ulit tayo kasi papasementuin pa natin yung pinakailalim ng kubo. Yan. Pansamantala dyan muna siya. Yan. Sana sa Monday, mailipat na rin siya dito. Ganyan na guys yung magiging pwesto niya. Iusod na lang siya dito. Para yung bintana. Kita mo yung view. Ayan o. Ang ganda nung sunset. Ma-pink.